isa sa madilim at nakakalungkot na pangyayari sa Philippine Air Force at ng buong hukbong sandatahang lakas ng Pilipinas. Maraming bayani ang nawala at pamilyang naulila dahil sa trahedya na ito. Ang Philippine Air Force o hukbong panghimpapawid ay isang sangay ng hukbong sandatahang lakas ng Pilipinas na nagbabantay sa airspace ng ating bansa. Pero bakit nga ba bumagsak ang C-130 military aircraft na ito? Ano ang dahilan? Yan ang ating aalamin sa ating kwento ngayon. Kaya kung bago ka pa lang napadpad sa channel na ito at kung gusto mo ng mga kwentong katulad nito, ay mag-subscribe ka na at huwag kalimutang i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kwentong kagaya nito. Noong July 4, 2021, isang Lockheed C-130 Hercules na sasakyang panghimpapawid ng Philippine Air Force ang nag-crash matapos ang tangkang paglanding sa Jolo Airport sa probinsya ng Sulu, na kung saan 53 na katao ang nasawi. Ang insidente na ito ay ang pinakagrabing aksidente sa aviation sa kasaysayan ng militar ng Pilipinas. Ang eroplanong na aksidente ay isang Lockheed C-130 Hercules na pinamamahalaan ng Philippine Air Force na may tail number na 5125. Ito ay isang dating sasakyang panghimpapawid ng US Air Force na ginamit mula pa noong February 1988. Ito ay na-acquired ng Philippine Air Force through a grant by Defense Security Cooperation Agency ng gobyerno ng Estados Unidos noong January 2021. Ayon sa hukbong sandatahang lakas ng Pilipinas, na ang sasakyang panghimpapawid na C-130 ay nasa maayos na kondisyon at may natitira pang 11,000 flying hours bago matapos ang susunod nitong maintenance. Ang Philippine Air Force ay may tatlong C-130 bago ang nasabing pag-crash. Ang dalawang C-130 na sumasailalim sa maintenance sa Portugal at isang C-130 na operational o kasalukuyang ginagamit ng militar. Sa araw ng pag-crash ng C-130, ito ay mayroong sakay na 104 na mga sundalo, kabilang ang 3 piloto at 5 iba pang aircrew. 50 sa mga sundalo ay mga bago lamang at nakatakda sanang maihatid sa kanilang assignment at katatapos lang ng kanilang training sa Philippine Army 4th Infantry Division ng Malaybalay, Bukidnon. Kasama din sa C-130 ang 5 sasakyang pang-militar. Ang mga sundalong nakasakay ay dadalhin sa Hulu-based 11th Infantry Division na tumulong para tugisin ang pangkat ng bandidong na naghahasik ng kaguluhan sa probinsya ng Sulu. Ang C-130 aircraft ay umalis noong July 4, 2021 mula sa Villamor Air Base sa Pasay patungo sa Lumbia Airfield sa Cagayan de Oro. Mula sa Cagayan de Oro, ang C-130 aircraft na may sakay na mga sundalo ay patungo sa Hulu, Sulu. 11:30 ng umaga, nag-crash na ang eroplano matapos nitong subukang mag-landing sa Jolo Airport. Ang sasakyang panghimpapawid na C-130 ay nag-overshoot sa runway at nagdiretso at nag-crash sa kalapit na bayan ng Patikol at sumabog. Ang 50 tauhan ng militar na nakasakay, kabilang ang piloto ng C-130 at 3 sibilyan ay nasawi, habang sugatan naman ang 46 na lula nito at 4 pa na sibilyan. Ang 3 sibilyan naman na nasawi ay kasama sa mga quarry workers. Karamihan sa mga sundalo ay mga bagong graduate mula sa military training at idideploy sa nasabing isla bilang bahagi ng counterinsurgency sa rehiyon na karamihan sa populasyon ay mga Muslim. Ang mga biktima ay nagtamo ng grabing pinsala gaya ng paso at grabing pagkasunog. Ang insidente na ito ay ang pinakagrabe na aksidente sa aviation ng Philippine Air Force sa kasaysayan. Nadaig pa niya ang pagbagsak
ng Douglas C-47 Skytrain noong 1971 sa Florida Blanca, Pampanga na kumitil sa 40 na katao. Ang Joint Task Force Sulu ng militar ng Pilipinas ay nagsagawa ng isang search and rescue operation kasama ang mga sibilyan na residente sa pinagbagsakan ng eroplano na tumulong upang makuha ang mga katawan ng mga nasawi, pati na rin ang pagbibigay ng tulong sa mga nakaligtas sa insidente. Ang Armed Forces of the Philippines, ang Philippine National Police, Police Regional Office, Bangsamoro Autonomous Region at ang pamahalaang pandalawigan ng Sulu ay nagtulong-tulong at nangako na bibigyan nila ng tulong ang militar at ang mga apektadong mga sibilyan tungkol sa insidente. Nagpadala ang Estados Unidos ng isang unit ng emergency service upang magbigay ng suporta sa mga nakaligtas sa pagbagsak ng C-130. Noong July 5, 2021, nagpunta si Pangulong Rodrigo Duterte sa Western Mindanao Command ng AFP sa Zamboanga City upang magbigay respeto sa mga pamilya ng mga sundalo na nasawi sa pagbagsak ng eroplano. Idiniklara din ng AFP ang isang 6 na araw na pagluluksa at nag-uutos sa lahat ng kampo ng mga sundalo na mag-half-mast. Ang tinitingnang anggulo ng militar ng posibilidad na pag-crash ng eroplano ay ang sanhi ng pag-atake sa C-130 aircraft. Kabilang din sa mga tinitingnang anggulo, hindi isinasalang-alang ang kalagayan ng eroplano, ang runway ng airport o isang human error at kung ang eroplano ay overload. Sa kasalukuyan ay gumugulong pa rin ang masusing imbestigasyon para malaman ang dahilan ng aksidente. Parehong na-recover ng mga investigador ang aircraft flight recorder at voice cockpit recorder. Doon naka-record ang lahat ng activities na nangyari bago ang pag-crash ng C-130 ng Philippine Air Force. Pareho itong ipinadala sa Estados Unidos upang ang nai-record na data mula sa aparato ay ma-retrieve. Hanggang dito na lang at muli hanggang sa susunod pa nating video.